Barangay Marag dito sa Luna, Apayao. Pupuntahan namin yung sinasabi nilang dati daw na puta ng mga makakaliwa or yung New People's Army, mga kaibigan. Ito daw yung pinaglalabanan nila noon. Ayun mga kaibigan, excited kung mga kasamahan ko na umakyat sa bundok. Pinita, marami daw pwedeng adventure sa taas po na kapunta. So ayan mga kaibigan, before na ma-reach namin yung Marag Mountain, kailangan pang dumaan yung mga sasakyan namin sa ilog. Naghahanda po kami upang sa ganun sabakin namin ang sinasabi nilang underground river dito sa Luna, Apayao. And kasi dapat pag nante yung mga more or less 20 minutes. Malasit tayo pa iti pamin lima. Ano, ganda yun. Smile, smile. Ayun mga kaibigan, pupunta kami ngayon sa Manakota Cave. Magmula sa proper po ng Luna, Apayao, mga more than 30 minutes yung travel namin mga kaibigan upang sa ganun marating namin yung Manakota Cave. Ayan mga kaibigan, before na ma-reach namin yung Manakota Cave ay kailangan pang tanggalin tong mga chinelas namin. Actually sabi yung tour guide namin mga kaibigan ay 5 river pa. Sir, anong pangalan itong river na natin ngayon, sir? Manakota Underground River. Oo. So, ilang minutes pa before na ma-reach natin yung Manakota Cave? Bale, more or less 20 minutes pa po ito. Okay. Ito po siya mga kaibigan, yung isa sa mga tour guide namin. Sabi niya, mga more than 20 minutes pa yung lalakarin. Ayan mga kaibigan, medyo malapit-lapit na po yung pupuntahan namin. Medyo pagod ako pero nag-e-enjoy pa. Ito na po yung bukana ng underground river. Narating na namin. So hinihintay namin yung makasama upang sa ganun pumasok na po kami sa underground river. Ayan mga kaibigan, kailangan pa namin gumamit ng flashlight upang sa ganun makita namin yung kagandahan sa loob ng cave. Dari G part na dito underground sakto lang tibang katayo. Ay apit kas dyan! My gosh! Okay, welcome guys to Manakota Underground River, sir. Okay, by the way, siya kami Raymar Calver niya. Okay, siya kami kagapon nga tour guide yung Marag. Wow! Tapos di kadok ka yung Mr. Red mo na gite, sir. Okay, so kanong pwede ba isang kagapon mo lang yung Marag. Kita kalatan natin dito yan. Okay. Yan, di lang kadida magmum na pinakalablamis dito na ma'am, sir. Aman, apay gayam. Ay, kapkabil mo namin tayo sinasatay, sir. Yan. Yan, kaya madanagan ma'am tayo. Ito paglugluganan tayo tatamang super ferry. So, kaya madanagan mo lang din, ma'am. Alright, ang buhay ka ditira sa ma'am na kaya pinagshoot na kayo live best, sir. Yan, para hindi po kayo malunod, sir. Malunod sa pagmamahal. Alright, I like. Yan, kailangan naman bang susunod station kahit i-open their imaginations din niya. Oo. Kasi parehas kami mo lang jelusok. Yes, well. Kasi tilang talaga nagparehasan ni Sir ko pati ati bang kami daw lalusok na. Alright. Kasi sir, nagiti pati yan mi sir may ligdan disco pero on silaw tapos yung itugtugudan nila. Adi ko kada kayo ti ma'am. Wala. Alright. Yan kasi dito ma'am, dadyawa kami si Coco Ito yung anak ko, Angel, Isiram. Tuloy nyo mga hindi bagbag kami ang Coco of Lovebird, sir. Ay! Oo. Yan,
Yan, ito kami magipagpakita mga dati forever niya. Sana may forever talaga. Pansin niyo mo tibungan bang nagtitip ka niya. Oo. Kaya titira sa siya nakapal. Oh, hindi pa. Yan, hindi pa kasi kami naglagay ng gulkasin sa taas. Okay lang man umita kay Dingato ma'am, basta wag niyo lang yung pindingiwat niya. Okay. Mga klase dito niya kapag Dingato. Oo. Yan, okay. Jumalik tayo na lamis, nagtitit ka nga yung motor, yung water. Alam na nga, nagtitit ka niya, sir mo, bilhin mo nga yung puligat, tsaka abay niya, sir. Alam ko yun. Ito nga, hindi mo pa hindi first chamber na, sir. Ma. Oo. Dalawa chamber na ito. Oo. Yan. Yan, nakaisip mo, tigamak mo, dati buhay na rin, awan mo, kasi hindi buhay mo naman, dati buhay ko yan eh. Oo. So, nakita tawagan din, stalactite, yung stalagmites na pinagtagpo kasi mag forever, sir. Minded ka, kayo kadigimot lang, ma'am? Yes. Yan, pati kung tuyo man, ma'am, na lalaki or babae, itong Underground River dito eh. Lalaki. Yan, kung tuyo ka, sir, nga talaga, kasi dahil ito ba kasitaan niya? Kugit na lang di kalman siya. Yan. Hindi natin yung mas rin sir, kung mapatpatsin nyo ka, di mo pupuha, gitangkay na sir. When? Yan. Kasi gitangkay na sir, kasi sinabi ka sa tayo. Dati mo sir, pa, kuray man o taon mo alok sir, kaya Dati ka tilumot na eh. Okay, buhay kasi naman nakaibatok dahil sir, naman malugitan na kayo, balikin na ba ito? Kasi ibang nadar na kumamot pa. Oo. Hindi ka level ito kahit kasi ito kandidat at level din doon dumakil. Yan bago kami nga dimakil ay di ko sir nga nasta di level na sir bago nga dimakil doon sir kasi nagpala libro pag may kabinta. Ano kulod nila nga din? 30 feet sir, kung kapot naman ulit nga nakasakay ito sir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 feet lang lupit sir. Nakita yung kahit na tayo sir, dami lang titrain sa range to eh. Yan kita sir. Yan, yung pagpay na dyan, sir, nang ribat yan siya, sa brain na. Hindi ka niya ito, 20% ko brain na eh. Meron naman. Ay! Alwadan nyo lang yung sumapita ulo, ito mama, baka mabati mo sa brain nyo niya. Yes, kahapon. Okay, baka check birthday ka niya yun, sir. Wala. Okay. Oray mo kay 20 birthday mo mabalik yung wish kasi dati wishing well sa day ko. Wow, wishing well. Yan, nakita ka dati kayo si sir. Wala. Mabalik yung pala ng utangin mo tabayaran niyo latan mo sa katsuli. Okay, nagkay po mo dati ako director ng monthly mo dahil ako ang characteristic sa day. Wow. Wala tayong gusto rice tan. Flash lang din naman eh. Alright. Plus chamber ito namin makita tayo direct formation TV, elephant. Okay, isip-isip na ni ma'am, medyo ulo na kanya pag-ina. When? Yan, dati istorya ka dito, sir, kung makita nagsubi tayo dati pagto na sir kami. Okay. Umuulan ba? Sir, hindi ma'am. Umuulan? Hindi sir, hindi. Ay, talagang ano. Ibig sabihin sir, dito nagtikay sir, kahit nasa unang tipay lang. When? Oo. Si Bibiyag pa lang nga talaga sir, tawari ako utang sir, kung may angot na. Ano kung na tayo sir, dako marangot na. Ayun o. Ma'am, ka. Hello mga ka-vlogs, nag-enjoy po kami sobra. Kaya yung mga subscribers ko po sa aking YouTube channel, maraming salamat po. At yung mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo sa Joey Cordero Cherry po. Maraming salamat. Medyo pwede pa ito yung story natin, ma'am? Alaman! Okay. Sino kahit nakataka yung makakita ti formation ti sungguh anak ma'am? Na kami. Kami amin. Kailan kumikita ti sa mga mata deti di bagbak niya. Makita na yun ma'am sa inyo mata. Ang king ko! Yan makita yun, di bitak yung ulo na
sir, so hindi mo rin yung na. Tatay. Yan. Tapos kayo dati nakita yung baby elephant tatay sir, damo natin mga sir yung pinag. Wen! Jimmy! Okay mo yung taga-ditira sa sir, mga nagsina na kaya baby na. Di pa, apay. Ay, scared na nga King Kong sir. Okay, yung dati nag-save ka niya sir. Ayan no. Nilayon King sir. Jay lang matanat adda. Hindi, ito dito, diniwan na sir, tapos ito na rin. Ay, wen. Kaya lang sir, ako makita mga ngipin na gaming sir. Oo. Kinakanta ng ulo na King Kong sir, kinatupulan. Dapat di kayo hindi ako mawakan mga doon klase tiba to yung nag-underground river sir. Oo, ayan na din. Ay, DJ tuyo kan basta sir. Ay, DJ tuyo sir, so DJ dumakati 2 to 3 cm kita katawid. Tapos di may napasa sir, so DJ dumakati yung 3 to 4 cm kita katawid. Alis ko lang ang takli napasa sir tawo kami. Jadi DJ wala mo ng video kanya na lang. Bigyan na pa sa sir ng mabaling nga ganan sir ng mabaling nga dilpatan. Tapos na kada ito ni sir. Yan, makikita niya sir. Mong kaditirason sir ng mabaling nga dilpatan. Oo. Yan. Kasi makikita mo sir, chocolate lake. Yung second chamber sir, makita tayo with direct formation di babae ng digdigos. Oo. Yan, nakatalikod na kami sir. Oh, nakatalikod. Ang haba ng hair. Grabe. Okay, social sir, tara banded pa yun. Hindi sir, ano nga banded, naka-half-oil pa eh. Hindi pa. Hindi makadistract kami kaneta sir, kaya jikim muti manong jingato sir. Hindi na babae, so ang kanayang nagdigos. Si kayo mamuti ka na nga, lugitan di manok mo. Okay, yung mamuyo ka dito yung babae, sir, ko ha? Dati asawa na dito. Ayan, yan. no. Makikita yung slow mo ulit yan, sir. Ayan, magkita ito na ship nito eh. Oo. Yan, dati ka pa dati sir, so dati ko ha? Yung asawa di babae yung digdigos. Oo. Okay, mong ka ditira sir, na yung mululimot sa dyan. Ana. Mabuting-but yung digos sir na naglamis tida na. Okay, nyapit pa yung imagine mo ka dito, nagpinata sir. Ayan. Ito yung masungan sir, dito. Ubi nga gida. Okay, yun lang ang parparigatan niya pagbagilim ng mga batula na ito niya. Awan ti saling. Awan ti. Okay, nakikita kita yung nagigitang mo kasi yung nga sa Regierac Formation di Takings. Kung dami may kapat sir, Ayan no. dato yung sound tata sir, sasaon niya. Ayan. Okay, sino kayo kayo makakita di Star Ngalal daw sir? Ma'am. Da kami amin. Kayo amin no? Padahal nyo lang tayo tugtog yung makakita kayo amin. Yan. Alright. Umuwi kami sana lang dito tourist pati subsub din dito tourist yan. Ayan no. Para pati na kami nga tour guide sir. Nagawa po. kasi sir tour guide pa lang tourist spot na. Tagano kay Gayam sir? Ilocos Norte. Yan kay Madanagan sir kapag wala tayo dati yung Ilocos eh. San Nicolas. Pinili na tayo. Wen. Okay, tapos Timothy Masungan sir, makikita tayo dito sa Regierac Formation di jellyfish. Ayan siya. Oh. Doon di ba yung baga dito sa jellyfish yung parang kanya sir nga jellyfish. Ana. Jelly rock sir tama to gawin.